lock. Doon sa operator ng bato eh. Pang... Lock na rin. Ito starter. So yun, anong problema? Ayaw redondo? Ayaw. May battery pa yun. Baka may battery lang. Battery lang wala. Saan sila yun? Nice battery. Yung pambing nito ang liita. Hydraulic din pala ang ano nito ano. Bumba rin. Bumba ang liita. Binis. Ayun, babaklas ko na. Extra luma na yan, puputin niya yan. Pinapalitan niya sa bakla. Malamang. Okay, todo mo na agad na ano ba? 60 ampere. Todo mo na agad na 60 ampere. Diyan. 4. Ang ba naman ito? Ha? Luwas sana kami. Sama? Gagawa daw kayo. Oh, nalakas. Hindi kayo natuloy, pre? Ha? Wala ka bibili kayo ng mga speaker. Bibili nga ito. Sabi ko nga, bukas lumuwas kami. Ha? Sabi, pare, ikaw naman ay lumuwas eh. Eh, tara makakabukas. Lumuwas na tayo. Tignan na. Low budget eh. Low budget. Abot ba dito yan? Sa linggo. Diyan na, konti lang. Pare. Ano ko, pare pala yung ano na, lustrad na din. Ano yan, di ba ito? Saan ba medyo malapit? Nasaan ba starter nito? Dito natin ligay. Pasok na. Start. Dahil walang ano. Pero dapat narigundo siya eh. Kaya yung rigundo eh, kahit hindi sila wala eh. Ano ba rin? Eh, start na. Panahon niya yan. Ito ba ito? Kung digdig dalawa. Ay, sa akin mo yan. Double di sa iyo. Double single. Wala. Okay. Teka lang. Putang ito ah. Okay. Start na, sa start. Ipihit mo makrel at tutok mo sa start. Ito? Yan isa. Kabila, yan. Okay. Okay. Wala. Ayun. Teka lang. Patay mo na, patay. Start. Ay, ata umikot yung techno starter ito. Pinturado eh. Nahirap. Kesta mo siya, pre? Hindi. Teka lang. Pinturado ang makina eh. Tapos rin naman ilulunga-lungangin eh. Ano kaya natin? Dito ka na. May kapirasong wire ka dyan. Ay, hindi. Ito na lang. Naka-start yan. Hindi pa. Lipat mo na nga rin doon, Mare. Paki ano na.
Kahit di nilang uli. Ano na lang. Pero palista doon mo, bayad. Nagulang. Bayad. Yan. Ano, hindi kasi start. Sabi mo. Hindi mo ito start pare. Saka na lungnos. Ah. Ilang volts ba ito? Ha? 12 lang ito na isang battery. Hindi. Okay. Hindi, huwag na dyan. Yun mo susi. Yun, naka-on na susi mo. Yun mo susi. On Yan. susi,